Yan. Nandiyan yung mga gamit ng mga nasa entrance. Babae lang, syempre. Welcome back to the channel, guys! After exploring Sapa area, the so-called Switzerland of Vietnam, Guys, ngayon naman naglalakad tayo dito sa may gilid ng Sapa Lake. and eating our way through Hanoi, the city capital, sasabak naman tayo sa new adventures dito sa kalapit na probinsya sa Ninh Binh. Bandang baba lang to ng Hanoi. Around 2 hours ang biyahe to get here. May iba't ibang commute options para pumunta sa Ninh Binh. Pero for us, we booked a limousine minivan from Hanoi via the Bookaway booking platform for 20 euro or 600,000 Vietnamese dong per person. Very convenient to kasi wala nang stopovers and diretso na sa hotel natin yung van. Alright guys, welcome to Ninh Binh. Ayan, kakarating lang namin and kaka-check-in lang namin dito sa Hang Mua Eco Lodge. So, andito siya mismo sa base ng Hang Mua Caves, no? Or Mua Caves, yung parang dragon na mountain. And now, bigyan ko muna kayo ng room tour. Sabihin ako natin dito sa Hang Mua Eco Lodge. So, yan. Tayo ay na-assign sa room 202. And ito yung door. Yan. See, may view siya. So, pwede mo rin siya isara kung gusto mo ng privacy. Yan. Sarado natin, I guess. Yan. Okay. Yan. And then, ito yung tsura ng buong room. Yan. Nandiyan yung mga gamit namin. Pang overnight. Ayan yung tsura ng buong room. So, dito muna tayo mag-start sa cabinets. Ayan. Medyo old school. Nakalock siya. Dito sa gilid. Ayan. May cabinet dito. And, mukhang walang hanger, no? Pero merong dalawang malaking payong. I'm guessing kapag extreme yung weather dito sa hang mo, pwede mo hiramin. Pero bawal yung uwi. Ayan. Meron tayo ditong mirror na maliit. Hindi ko alam para saan. Dito ba magmi-mirror? Girl! Really? Ayan. Tapos merong drawer sa baba. Okay. And then may mga shelves sa taas, no? Kung kulang ka pa rin sa storage space. Dito naman sa kabilang side, meron tayong connecting door. Nagko-connect to sa kabilang room. Pag inopen ko to, merong parang maliit na parang waiting room dito. Kung nag-order kayo ng connecting room, pwede kayo tumambay dito. Tapos, ito lang siya. Ayun, kabilang room. And then, meron pa rin door. Sarado na natin.
kung hindi naman kayo umorder ng or nagbook ng connecting room, just keep this locked at all times. Ayan. And then, dito naman, sa gilid ko ay ang towels, hair dryer, and they also provided 2 pairs of slippers. So, sign natin to. Meron silang spa dito no sa Hangwa Eco Lodge. And sabi natin, pwede niya daw kami bigyan ng 10% discount kung mag-a-avail ka. Para to sa mga nandito talaga para mag-relax sa Ninbing. And then, you got your your twin beds here na merong parang socket sa gitna, and then meron ding lagay ng gamit dito. And namin nilagay yung gamit namin. Tapos, dito sa kabila, same cabinet lang hata. Hopefully, merong hanger. Ayan, meron tayong 2 bathrobe. May nakalagay na Hangwa Eco Lodge and 1, 2, 3, 4, 5 pieces ng hangers. And then, kung nagugutom kayo at ayaw niyong lumabas, meron ditong snacks. So, may mga price list na rin dyan, no? Kung tinatabad na kayo lumabas, meron silang cup noodles na binibenta. And then, may drawer. Ano to? May lamp ata. Lamp. Yan. Going over here naman, no? Meron silang, syempre, yung TV. Meron silang kompleto ng coffee, tea, water kettle, mugs, and telephone to reach the reception. Ito, baon namin to. Tapos, meron naman din silang ref. Yan, medyo malaki. Oh, may minibar din. So, sabi niya, libre daw yung tubig. Libre tong tubig na to, pero meron pang mga tubig dito sa loob. So, I'm guessing may bayad na to. And then, ayan, may mga beer and soft drinks. Dito din pala sa taas, no, merong kulambo. May pakulambo si Mayora. Dito naman tayo sa CR. Ayan. Yung CR nila. So, kumpleto sila sa sa toiletries. Actually, kulang na ang conditioner. Pero pwede na rin, no? So, shampoo, shower gel, and hand wash. So, meron ka ditong 2 cups. And, yan, they have toiletries na, wow! Medyo rare to. Sewing kit, cotton buds, shower cap, shaving kit, a comb, and a pair of toothbrushes. Yan. Alright, and then, dito naman, meron kang shower na merong water heater and toilet na meron bidet. Ito, ano naman ito? For extra, stuff, and then may extra toilet paper rolls. And meron din sabitan dito. Dito naman sa kabila, no? Meron ding glass door na nagli-lead sa isang outdoor bathtub. Ayan, silipin natin. Ayan, so bale meron dong bathtub, no? Na hopefully meron ding water heater. And then, dun naman sa may right side is merong shower. Ayan. So, kung gusto nyo talagang mag-relax, pwede kayo dito. Para ka nang may outdoor onsen na private. So, nabook namin to via Agoda, no? Lagay ko na lang dito yung price per night. Actually, 1 night lang kami magsistay. So, yan. Lagay dito yung price and yung booking date namin. And, yeah. I think we are ready to go to this one. Yung wallpaper ng aming room, which is the Chang'an Boat Tour. So guys, nandito tayo sa may entrance ng Mua Caves, no? And nag-aantay lang kami ng taxi para pumunta sa Trang'an. May mga mag-offer sa inyo dito sa labas ng ng ride. Pero tanongin niya muna kung magkano. Tapos kapag mas mura sa sa app na kayo. Kasi may nag-aalok sa amin sa labas. Ang una niyang alok, 100. 100K dong. But this rate is
Unreasonable. Eh, yung nasa app, sa Grab, 68. Pero, yung isang app, yung Sun SM, nasa 42 ba? Pag may discount ka, yung 50 off ata yun. 42. Kaya yun, tanong muna kayo, huwag kayong sakay ng sakay, ha? Huwag mahihiyang magtanong. Ang hirap kasi dito, baka maani eh. Alam mo na, yung S-word. So, hintay lang kami ng taxi namin. Alright guys, kakarating lang namin dito sa may Trang Boat. First things first, kailangan namin bumili ng ticket for a private tour. Napin natin yung ticket booth. Alright guys, nakasakay na tayo dito sa my boat. Ayan. As you can see, nasa pinakaharap ako. And, ano pala ngayon, International Women's Day. Don't worry. She's got help. So, binigyan tayo ng pa-flower ng mga nasa entrance. Babae lang, syempre. Binigyan nila. Ayan. Kailangan ko pa itanong kung libre. Ayan. So, basically, walang magsasabi sa inyo kung anong gagawin after yung bumili ng ticket eh. So, sundan nyo na lang yung crowd. Bale, pagkatapos namin bumili ng ticket, may parang tunnel ka na lalagusan papunta dun sa kabilang side. Tapos, isa-scan yung ticket nyo and then, hindi ko sure kung mamimili na lang ng boat or magpapa-assist kayo kasi may nag-assist sa amin na parang staff. Tinanong kung anong ruta kami, tapos kung ilang boat. Ayan. Sinagot naman namin siya. Tapos yun, inassignan na lang kami ng magmamaneho. Ayan. So, tingnan natin. So, ito yung Route 3, no? May mga dadaanan siyang temple. Itong tatlo. So, nakalagay. And may Suntien Temple, Cave, Trin Temple, Dot Cave, Wharf, May Mountain. Ayan. So, meron din pagoda. Kalagay din kung gaano katagal. Actually, 3 hours pala lahat, no? May bibigay silang pamphlet pagka-book. And then, ayan, nandito na nga tayo, nakasakay na nga tayo sa boat. So, pagkasakay nyo, bibigyan agad kayo ni ate ng life jacket and then the tour starts. So, right now, it is currently feeling ko mga 10-20 kami, sumakay. So, estimated matatapos tayo mga 1:20 p.m. So, let's enjoy the view. Alright guys, nandito na tayo sa first stop niya. Basically parang maliit lang siya na temple. And katabi niya yung entrance na sa cave. Meron din ditong mga toilets and bilihan ng snacks kung kailangan nyo na talaga.
Maliit lang tong area. Sapat na siguro ang 5 minutes para maglakad-lakad, tapos mga 10 minutes para sa picture taking. Pero kung gusto mong mag-alay ng dasal at magsindi ng insenso for a smooth Chang'an and Ninbin journey, pwede yan dito. Ayan guys, kakagaling lang natin dun sa cave. Actually, let me check nga kung ano yung pangalan ng cave na yun. Pati yung temple, no? Nandito sa ating brochure. So ayan guys, no? Kakagaling lang natin ng Van Cave. Ang ganda nung ang ganda nung kita mo yung stalactites tsaka stalagmites. Wow! Stalactites, stalagmites. Ano pinagkaiba ng dalawang yun? Comment below kung alam niyo. Pero basically, kita niyo yung rock formation. Wow! Wait lang. So basically, kita niyo yung rock formation, no, nung sa caves. Tapos meron silang parang mga special areas na merong lighting. Tapos parang tinatry nilang i-refract yung light dun sa loob ng cave. No? It's quite an experience. And then, bago yun, nanggaling pala tayo sa may Trin Temple, no? Trin Temple yung kanina, yung may snacks. Mali pala ako, Dot Cave pala, no? Tapos after nito, may nakalagay dito sa map na parang mayroong konting padyak ulit, no? Papunta doon sa next cave, which is yung Van Cave.
Alright guys, so nandito na tayo sa ating 1, 2, 3, 4th stop, itong Voi Valley. So, sabi ng guide namin, ikot daw siya. So, kailangan namin maglakad papunta sa kabila para salubungin siya, okay? So, I think medyo malaki itong island na to no compare dun sa isang, yung naunang temple. So, explore muna natin ano meron. Itong buong ride, matagal-tagal din. Mga 3 hours ka sigurong nakaupo, magpapass by ng caves, at mag-explore ng mga land areas. Pero sobrang ganda ng view. Sobrang sarap din ng feeling na napapaligiran ka ng malino na ilog at matatayog na bundok. Perfect na spot to para mag-reflect sa buhay natin. Parang ang sarap lang din huminga at magnilay-nilay. Sobrang spiritual talaga yung dating. Alam nyo ba, itong buong Trang An landscape, UNESCO World Heritage Site to. Meaning, talagang alagang-alaga at protected itong buong tourist spot na ito. Habang nasa ride, makikita mo na kung gaano ka-rich yung lugar when it comes to natural resources. Meron tayong limestone formations, caves, valleys,
waterways, pati na rin mga rice paddies. So guys, we reached the end point of the Chang'an boat tour, no? Dito kami binaba sa may, ano tawag doon? Royal Steps ba yung tawag doon? Sa Royal Steps. So yun yung sikat na pagoda. So inano kami dyan ni ate. And then, binigyan niya kami ng fun fact. Fact na fun talaga. This is fun. Yung daw yun, yung nasa, di ba ito yung pagoda? May mountain range siya taas. Form daw siya ng parang phoenix na lumilipad. O, diba? Very fun! Tapos yung pagoda daw sa gitna. Kapag may mga special events daw, may mga nagpa-perform dyan minsan. Okay guys, we are back in a new boat dahil apparently, hindi pa pala yun yung dulo nung route. So may parang, hindi ko sure kung hindi pagkakaintindihan na nangyari o talagang deliberate, pero basically, binaba kami ni ate dito sa may Royal Steps, no? Tapos, sabi niya, akala niya ata, hindi sure kung akala niya or talagang hindi niya alam, no? So, akala niya combo ticket yung amin. So, pag ata kasi combo ticket, meron doon papuntang parang isa pang attraction or area, pangalan niya Kekok. So, from Kekok, pwede ka na ata maglakad or mag-exit papunta doon sa exit, right? So, nung pumunta na kami doon, ano kasi siya, ticketed, parang kailangan na-scan QR mo bago ka makapasok. Nung pumunta na kami doon, hindi daw combo ticket yung amin. Hindi daw combo ticket yung binili namin. Which I think makes sense naman kasi sinabi lang namin doon sa counter, private boat for two nga. So, ayun. Tapos, nagpatulong na lang kami sa staff. Yung staff, hinanapan kami ng panibagong bangka. So, ayan, nandito na kami ngayon sa panibagong bangka. So, ayun lang. Hindi ko sure kung baguhan si ate sa trabaho niya. Pero kasi, kahit kanina din, mga ilang beses niyang hiningi yung ticket namin. Tapos, may tinatanong siya kung parang combo nga daw yung ano namin, yung parang yung ticket na hawak namin. So, ayun lang. Hindi ko sure kung na-S ba tayo or baguhan na talaga si ate. Anyway, ito ata yung Kekok, no? So ito yung Kekok, guys. I think from dun banda, no, sa may Royal Steps, pwede mo lakarin to. Tapos, based na sa mga nakita ko sa Google, para siyang magkakatabing hut. So, alam niyo yun, ano, may it's giving some midsummer feels, no? Itong mga huts.
Alright guys, lunchtime na. So kakatapos lang ng ating Trang'an boat tour. And nandito na ngayon sa Nahang Pho Sua. So basically, kung anong tinake namin tunnel papunta, yun din tinake namin tunnel pabalik. Tapos meron dito, para siyang parking lot ng mga ng mga group tours. Dito lang siya. Hindi lang siya makita. Nasa pinakadulo lang siya ng buong complex. Tapos meron silang pho, banh mi, yan, yung mga pinaka-basic na Vietnamese dishes, fried rice, no? Kung yung basic lang yung, yung kainin. You're basic. And then, ang specialty pala ng region na to, apparently, ay goat. That's right, the greatest of all time, goat. Yan ang specialty ng, I think, Tam Kok area in general. Ninh Binh area in general. So, tingnan natin kung kakain tayo ng goat dishes sa trip na to. Pero for now, ang in-order namin is yung basic lang din na beef fried rice, grilled chicken, and pork pho. Para maiba naman, no? Alright, let's try yung beef fried rice. Milik sa fried rice dito sa Vietnam. Yes, malasa. Ng konti lang. Tapos, ito, grilled chicken na mukhang may dip, no? Dip ba yan? Tayo natin walang dip. Medyo garlic yung grilled chicken. Pero parang hindi siya grilled, no? Wala kasi mga, like, char. Char lang. Parang lamig. Ang manok. Parang hindi ko ma-identify kung ano yung sauce. Try naman natin pork pho. First time sa trip na to kakain tayo ng pho na hindi beef. It's pork. So basically yung order namin, try na lang namin i-balance yung mga basic meats. Chicken, beef, and pork. Try muna natin in one bite. I do like some greens with my pho. So lalagyan natin siya ng greens. Yeah, that's not bad. Not bad at all. Natin konting chili. Kakaiba yung chili nila dito. Like, hindi yung parang sikat na... Ano yung sikat na brand ng chili? Ay, sriracha pala. Yung parang nakalagay sa color green na bote. Ito. Pho. Pork also works well with pho. Ito. Tuong ot. Nina.